mabalin ti kasi. Kunak man no chichikan dati ko. Kun man ang kamang mabalin mo sa rin ko. tiho. Ano tiwa? Handang maditik di ay. Ito no. Ha, ata kumbaga itap-tap up mo lang gamin eh. May tap lang. Tap lang gamin. Gun. Itap mo lang jay kasta. Ito lang apply ka ito di ay alaan dati picturean da ka to. Ay din. O nabakanten din ang kangapan? Ito tayo. Ito tayo. Mayat day tayo. Tatalangan na pudot. Hindi bali nga tatay nag-suffer. Wag lang numadamdam mga nagsakit. Napuskusul lang gamin tilingid na dayta. Kita. Kasi dito ini. Kana tanong na pa ni init to ditangkit. Awan. Dapat diyan. Diyan. Awan. Muna nga mainitan dito mga. Muna nga mainitan dito. Dito dapat dito nga mga. Bambini, numero 3 la crema, la cremina, Diego, bambino con la maglietta nera, c'è tre per il bagno che appena mangiato. Vedete pure questo. Ma parla italiano? Ayan! Good morning everyone! Nandito tayo ngayon sa Lama. Explore ko lang, ay papakita ko lang ang Lama Islands. May kayong tag beach tayo. Mayati weather, tayo ti tao. Questo è baleno, no? Quello che costa ancora di meno di Uniqlo. Qual è baleno? Bangladesh. Adesso ti dico la mia. La mia. Bene, però è meglio è meglio posticino questo qua. Teniamo il tavolino che lo teniamo. Anche se metti le palle in garage. Pahinga ng mga mga taga-kuskus ng kubeta, nagpahinga kaya andito kami ngayon sa beach. Ayun, ang ganda ng beach, walang katao-tao. Katia, tra un po' finisco. 2 minuti. Mabutang dapay lang aqua, gumala. So, dakda kami lang tao, oh. Ayan. Kahit na hindi na magmas dito, maano na, safe na safe. Ewan lang mamaya, mga siguro lunchtime, baka biglang dumami ang tao. Hello, The Delicious. Thank you sa patamsak. Ayan oh, may Kantag Beach tayo. Sarap ng weather oh. Diyan muna kayo. Kain muna tayo mga kabsat.
Davide, domenica prossima sono qua ancora. Ecco Davide che parte. E ti stupisce. Ma questo è un bomba. Fai gonfiare su Netflix non hai visto che c'è un cartone che si chiama Porco Rosso? Alla fine, oh, guarda Diego come la giusta. Diego, la fine di Diego. Vai, Nascia! Direttrice! Ci vediamo a un Long Island, dal tunnel, direttamente bucato su dentro, c'è una piscina. Pulita? Minchia, ti ricordi come siamo venuti da spada fuori? Porca! Strano però che arriva fuori, se l'acqua è sporca mi metto io nella piscina. Pallone? Dormi Davide? Dai, vieni a fare il bagno.
Ma penso devi tirarlo forte. Siamo forti, Diego. Vedete lontano, vedi dove sta la via? Madre mia. Ma cazzo funziona? Ma che fa? Dal quindi. Poi che rimane pure la ragazza. Katia! No, sono stato io. Mica, Diego, questo cazzo. Togli, Diego. E per vedere se questo è veramente un badminton vero. E giù dei bambini, e giù dei bambini. Diego? Te lo ritiro, Basta, non mi piace. Devo fare... Buono! Ne ho fatto due! L'acqua. No, l'acqua mi sa. Tipo nel... Nakabitin sila kaya.
Ayan, agredy ka no taglangoy dagitoy kuan. Mistisa ng mga mistisa. Ayan, mistisas from Isabela. From Sablan. Present. From Mountain Province. Yes. From Itugon. Sambaran. Itugon la Trinidad. taga Bacol. Ay, Itugon la Trinidad. Bakal. Uy, haan, bakal. Tapos, Bakal. from Baguio City. Baguio City. Okay tayo. Ayan. Agbeting suit na madamdama i-features ko yung mga ano nila, mga two-piece. Oh, tupis. Nakatupis na ako. Nakatupis na si Miss Isabela. One piece. Ay, si Miss Baguio already to train na. Ano yan, live? Pwede na sila. Ano bakit kita kayo naka-LS? Madamdama tayo pakitak isuda, aglangoy da ka no. Yay! Yay, sabi nito. May agyan dito na paglangoy ni Mana. Eh, kung namin dadilisus mo rito. Dito sa California, pero ni Mama na taga-tuglay. Hindi dati na kami. Paglang lang ay katabong na sa nalabosan ka. Habang hantay na lang natin. Balaan kayo si may mga ba? Alam man di ba
pare. O di magbukas. Raka, magsutak man ah. Di kami ay dinaknaksak na. Kami ko ba kanita dat kanita nang dalam na ko. Ang kay alis di bigyan bigyan. Kita ubi ka bigyan na ko na kaya. Kaya sa pagkakali. Kita man ang may nakasuk iri ko. Di man nila kaya akira ito. Di ka mangan. Hindi nila sinagakasunahan na nga makontrol. Tapos kung nakikit, nagtanga-tanga ka magaling na malumis eh. Awan siya. Oh, bantag ko niya kasi portado.
Mag-foundation gusto ko yung official ko na ngayon. Kasi nagparang nagkakanta ng sa I know, but in the side, the baby. Is signing off. Isaan pa yun? Aglangoy kaming kakabsat. Ada nga pwede nga nagpati ubing sa nga kakapiyat-piyat ka. Kakapiyat-piyat ka ko na natin. Itatan kat ag sang-sangit ka. Kunana. Kakapiyat-piyat ka. I love you. Kunana. Kapiya-piya ka. Ahapon lagi tayo. Pang-adults. Pang-adults na sila content. Sorry. Tudok-tudok ka. Ano nga din? Manang nun. Nakasta na rin ito. Kapit mo lang itikas mo niyo. Basta ka lang kumpaw ka. Uy, nasaan? Kasjay. Ano man ito kang paprami? Kaya na. Ada kasta ko ba't lang ingatan ada kadamong ko tapos ada pa nga G-board. Di ba nag-agal ka nga nag-amon? Sino ada talibok na? Ay, speaking of talibok. Awang kanya ko. Kasi awang kasi. Yang ay data manang normal? What is that ngay? Plastiko lang. Data oh. Siyak man data ante, bordak man. Napuspos ko naput na. Kaya na kamot lang ay float data? Magandang bayan na rado ka? Uy, naku. Ano na ibasa? Plastiko man, gano'n. Plastiko. Sabihin to ka na kapag-galit ko dito. Awan plastiko. Nakita na dagita dakit bawal kanugayang tiag balbalibol ito kastada mo. Basta niyo inala. Hamat nga volleyball data? Ayaw, yung yan ang lunch da. Ay, ako lang kuno di anak ko. Hintayin ah. Awanan plastikom days. Agdapan. Isagli yun to panggalit ko dahil PNP pa. Malatan tilanot ama nang no awan tiko. Uwin, nuhan nga mapugsat. Adamot ti. Tagartar nga iti pantem. Adamot ti labasan tayo nga bulong ti sa ba? Ay, bawal ba ti ko? Wala na. Kakapiyat ka. Bidita. That's how to apply. Sunblock. Kapiyat ka. Alat tayo. Ako na insawang gindi ka. Ulaw. Sinibord in Batanes na pala. Sige, kaya basa mo kung mabasa ya. Tamsak Dan host. MLS po sa lahat. Thanks everyone sa rin nag. Ay, kanina. Yes. Anak na yes, sir, pang yan. Sige, barok na ba? Amok mga ala ako manin.
Pasyal ko muna kayo dun sa gilid ng dagat. Para ano, yung wallet ko manang ha. Ayan. Kunting pasilip lang. Lama Island. Maganda, medyo maluwang-luwang ng konti. Hindi masyadong crowded. Ayan. Ganito ang araw na linggo ng mga kunyangs day off. Para at least hindi masyadong iniisip ang mga junakis sa Pilipinas. Ayan. Kunti lang ang tao, pero masarap lumangoy mamaya. Hindi masyadong maluwang pala dito, pero at least napakalinis niya, oh. Ayan. Mga ano dito, mga kano, gusto nilang magpatan color. Kaya, ayan siya, oh, ang ganda-ganda, oh. Ayan, walang mga basura dito sa mga buha-buhangin, disiplinado ang mga tao dito, oh. Kahit mga yung filters ng sigarilyo, wala kang makita, as in dried leaves lang. Manang adata ji nalay wallet ko han. Agure talak sakto ko. Yung wallet ko kunin mo nga dun sa ano. Ano? Uy, yun, may pakulay. Salamat sa pakulay. Hello, Born Born in in Batanes. Thank you so much. Hello sa mga nasa Ayan. Gatham City. Salamat. God bless you, Born Batanes. More. Shout out sa Gatham City. What Gatham City? Pumunta sila doon? Gatham City. I don't know that. I'm not aware of that. Congratulations, Born in Batanes. Na ang dali mong na-reach yung ano, graduate ka na sa subscribers mo. Ilan na ang watch hour mo? Nasa bed pa daw siya. I love you, tikunana. Pagkapiyat-piyat siya. Tara sa gilid ng gilid ng dagat. Papay, napakabububan. Sto svegliando adesso. Si gira. Manubulo na ito dito. Ayan, tara sa gilid ng gilid ng tubig. Magtatampisaw na yung mga baboy. Ganito namin spend mga guys. Ganito namin spend ang aming off dito kasi dito lang kami masaya. Tapos bukas, Monday to Saturday, kuskus na naman. Linggo lang kami naghahaya-hayang buhay. Ayan, mga kasama ko. Ayan. From Miss Baguio. From Miss Itagon and Isabela. Ayan. Dito muna kami. Ay! Ganda. Sarap. Oh, tingnan ninyo, oh. Kumbaga, ang linis-linis ng tubig dito, oh. Ayan. Ay! May mga shells dito. Wow! Tubig. Huwag akong basahin. Oh,
ko ba ilalagay? Pwesto ko siya dito. Para at least, ayan. Ayan po ba?
makita ya. Kasi doon nga ko dito. Kita man dyan X na tayo. X mo. This is signing off na mga guys. Thank you for dropping. Salamat sa patamsak, sa pakulay. Born in Batanes sisters. Thank you. O, sige, X mo. Are you sure that you want? Yes. Mabasan?